Samantala, Rural Health Center sa Buenlag, Calasiao, balik operasyon na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Muling binuksan sa publiko ang Rural Health Unit 2 sa Barangay Buenlag, Calasiao matapos ang mahigit isang buwan na renobasyon sa pasilidad mula noong Disyembre. Sa bagong ayos na pasilidad, ginawang moderno at maaliwalas para sa mga pasyente at staff ang iba't ibang silid tulad ng laboratorio, consultation room at pharmacy. Inaasahan naman na magbabalik na sa dating operasyon ng mga serbisyo medikal tulad ng prenatal check-up, routine immunizations at family planning matapos ilipat sa kabilang Rural Health Unit at Barangay Hall ang akomodasyon ng mga pasyente. Bukod sa makabagong pasilidad, patuloy din ang pagsisikap na mapabuti pa ang sistemang pangkalusugan sa bayan kasunod ng isinasagawang inspeksyon ng proyektong Calasiao Dialysis Center. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.